Yeah, hey, yeah. Guys, for today's video, tuturuan ko kayo paano i-download ang Yardba VPN. So first, kailangan muna natin ng internet para ma-download natin siya. Nasa Play Store lang naman po siya. Ayan. Click lang po natin. Ayan. Ito po yung Yardba VPN. Click po natin siya, then install. Wait lang po natin siyang ma-download. Pag na-download na po natin siya guys, open lang po natin. Ayan po, bago po natin siya magamit, click po muna natin yung config update. Ayan, merong apps ay kailangan i-restore. Ayan po, tapos i-click lang po natin yung update. Wait lang po natin siya, then okay. Mag-restart po yung app na yan, hintayin lang po natin. Ayan po, para matry po natin siya, patayin po natin yung wifi connection, then open the data. Ayan. Ayan po, makikita po natin meron po siyang iba't ibang server. Ayan, meron pong California, Singapore, Philippines for gaming. Try muna natin yung Singapore 2. And then yung sa niya po, kung anong network nyo, pumili lang po kayo dyan. Merong person. Ito po dapat yung mga naka-register po sa promo ng TU, CTU. Ayan, yung group po. Meron din po dito na no load, yung mga go serve, pag talk and text, smart. And dahil po nakasan po ako, i-click ko po yung send Facebook. And then pag okay na po yan, na po, click na po natin yung connect. Okay, and then click lang po yung okay. Wait lang po natin siya. Ayan, makikita nyo po, connected na po yung status niya. Then, try po natin siya try na po natin siya sa YouTube. Ayan po, makita nyo naman po. Working naman po. Mag-play po tayo ng isang video. Ayan po, naka 360 po yan. Ayan po, kita nyo naman po, working naman po siya. Nagpi-play naman po yung video. Ayan po, for more videos po, huwag pong kalimutang mag-subscribe and click the notification bell. Yan lang po. Salamat. Yeah. Hey, yeah.